me. Dad, what's my teaching? What's my teaching? What's my teaching? This is my teacher dad. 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 Dad. What do my teachers? Good afternoon, hapon na, ano kasi ako, nagnap ako kasi kung maalala nyo kahapon, naglinis ako dito, unplanned linis dito sa kusina sa mga cabinets and tapos ako kagabi mga 1:30 na kasi syempre nag-asikaso pa ako ng dinner namin. And yeah, so eto na nga, eto na yung karugtong nito. So ipapakita ko na sa inyo yung mga nagawa kong pagbabago dito sa mga cabinets namin. So dito, di ba malala, sinabi ko sa inyo kahapon, dito yung mga nakalagay is yung mga plato. Ngayon, ang nakatira na dito, ito yung bago kong binili na malaking non-stick wok na mayroong glass lid. So, ayan. So, dyan na siya. And then dito, ito, yung pantakip niya sa microwave pag nagiinit. Then dito, ganun pa rin yung mga lumang gamit namin. So, yan. Wala pa yan. Wag ko nang ipakita kasi ang pangit ng laman yan. Tapos, yung mga nandito dito sa first drawer, dito ko na linagay yung mga plato. Andyan na po siya. Ayan. Tapos, eto, matagal na to sa akin. Kasi, mayroon din ako nito sa ref. And then, mayroon din ako sa ibang mga cabinet. So, eto, extra lang to. So, linagay ko dyan para, ayan, di ba? May, ano siya, yung tawag yan, may divider ba? Hindi divider. Basta yan. Para at least, hindi sayang yung space. Kasi mataas yung, matangkad siya. So, ayan, may baso, may mangko. Tapos, yan. Tapos, andun yung mga baso, tsaka yung mga platito. And then, dun may space pa dun. So, maybe in the future, mayroon din ako ilalagay dyan. So, but anyway, yan yung laman dito. And then, dito naman tayo sa cabinet na to. Dati, yung mga nakalagay dito, yung mga ginagamit ko pa nagbe-bake ako. Tapos, dito yung mga cooking books. Ang ginawa ko doon, ilinagay ko sila doon sa taas. Ayun. Naka-arrange na sila. And then, yung ibang mga wine glass nandoon. So, dito, eto dati, yung mga nandyan, nakikita nyo, sa baba siya, dito siya dati. Nakita nyo doon sa taas ng mga gamit, dito yung nakalagay dati. Eto, nasira to, bumigay na siya, ayusin daw to ni Jam pag may time siya. And, yeah, so, ang ginawa ko dito, ayan na siya. Eto yung extension ng aking pantry. So, ayan, mga pang-emergency yan, pag naubos agad. Kasi yung mga anak ko, mahilig talaga silang kumain. And ayan, yung mga extra na hindi nakasya doon sa pantry. So, dito ko linagay. Tapos, yan. Linagyan ko ng mga labels para mas madali lang. Tapos, para mas linis silang tingnan. So, ayan. Tapos, ito yung ibang pang gamit sa kusina. So, yan. Yan, pag may mga tawag doon, handa-handaan. So, ito mga ginagamit ko. Tapos, ito yung pang-baking ko. Tapos, ito, hindi ko pa ito nagagamit. Ano siya, yung parang nalagyan na ng mga pika-pika. Pika-pika talaga, yan. Yan ang itsura niya. Sara na natin. Eto, si Holly, hindi naman to ginagalaw kasi sabi ko may spider dyan. Takot siya sa spider. Dito naman tayo sa cabinet na to. Ito yung ilalim ng sink. Makikita nyo, ayan. And dito pala, mayroon ako nakasabit na tea towel. Ayan. And syempre, ang mga naka-storage dito is yung mga gamit dito sa panlinis sa kusina. Ito yung panghugas ko sa ni Holly, yung Melton na antibacterial solution sa kanyang chupon sa bottle. So, ayan. So, ito yung ginagamit kong panghugas. May dishwasher kami pero never ko talagang ginagamit ang dishwasher. So, ito yung Pine Oak Clean na ginagamit ko sa table. Tapos, ito yung isa. Mas gusto ko to kasi mas mabango. Ito, inuubos ko lang to. Konti na lang. Tapos, dito yung, ayan, yung Coles floor wipes. Pag may mga natatapon yung mga bata na, halimbawa, natapon yung juice, ito yung ginagamit ko. And, ito naman yung mga panlinis ko sa, sa mga
stainless, like sa microwave. Itong Viva, maganda to. Oily siya pero maganda siyang panlinis sa mga stainless. Talagang parang siyang bago tingnan. So, ayan, panlinis yan sa microwave, sa hindi ko ginagamit na, ayan, dishwasher, tsaka sa ref. So, yan. Tapos, dito naman, ayan, may basket tayo dito. Ayan yung mga foam para sa panghugas. And of course, yung garbage bag. Tapos, ito yung disposable na, pero pwede itong ulitin. Mga 2 beses or 3, depende. Kasi nalalabhan naman to. Trapo talaga. Ay, sorry, trapo talaga. And dito naman, another basket. Hinalagay ko to sa plastic kasi syempre, sa alikabok to eh. Sa alikabok. Pang ganon. Ang tawag dyan. Tapos, eto yung, akala mo sa banyo, eto pag nababara yung sink. So, eto yung ginagamit. Tapos, meron din ako dito yung nilalagay yung yung sabon, yung liquid soap, dyan para panghugas sa plato. So, yan. So, yan. Tapos, more garbage bag. And, yeah, balik lang natin to. Tapos, eto yung cooking wire. Cooking wire ba ang tawag dito? Yeah. Tapos, another foam. Tapos, meron tayo dyan na Kleenex na tissue. So, yan. Ganyan lang siya. Ibalik natin to. And eto. Then, dito naman tayo sa baba. So, dito yung malaki kong ang tawag dito, strainer. Pag spaghetti ako, dito ko linalagay, binubuhos yung spaghetti para hugasan after mong pakuluan. Tama ba yon? Tapos may extra akong basket just in case na kailangan ko siya. Tapos ito yung pag na lemon, yung ini-squeeze yung lemon dito. Tapos ito yung aming tawag yan. Pag nagto-toast ka, hindi siya toast, yung ipa-flat mo yung bread, tapos magiging siyang toast. Parang ganon. Anong tawag niya? Nakalimutan ko na. Ito yung panagpapakulo ka ng tubig. Yung kettle. Tapos, ito yung pang ganon. Ang tawag dyan. Yung, basta, alam nyo na yun. Ang utak ko talaga hindi gumagana. Tapos, meron pa ako ditong deep fryer. Ayan. Yung bilog naman yan. Kasi meron akong isa. So, yan. Ito yung laman ng aking cabinet sa my sink. Lipat naman tayo dito. Dito naman tayo sa kabilang cabinet. So, dito, yung mga bihira ko lang gamitin. Like, eto, yung tawag nito, yung blender. Tapos, eto, hindi ko na ito masyadong ginagamit. Yung parang nag-stir fry ka ng kung ano-ano. Non-stick din to kasi may cord to. Electronic to. Electronic ba yun? Electric. So, yan. Tapos, meron ako ditong malaking Asian wok. Yung alam mo yun, yung parang pang restaurant na ginagamit sa Asian. Ayan. Tapos, ito yung mga payong na pantakip sa pagkain. Tapos, yan. Tapos, yung steamer. Nag-steam ako ng kung ano-ano. Ayan. Tapos, ito yung mga dati doon sa taas. Kung saan ko linalagay yung mga ginagamit ko pa nagbe-bake. Ayan. Tapos, nandito yung natin. Tripod. Tama ba? Tapos, ayun yung mga plastic sa ice candy, sa yellow. Tapos, yung mga spare ko para sa mga glad wrap or clean wrap. Tama ba? Yan. Nandito sila. So, yan yung laman dito. Dito naman tayo sa, ito na yung last na cabinet na ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga, dito yung garlic. Tapos, nandun yung onions. Dito, ayan. Chopping boards. Tapos, kung yung linalagay pag mainit yung pagkain, nilalagay sa mesa, yan. Tapos, dito yung potatoes. Tapos, eto, matagal na to sa akin kasi yung friend ni ma'am, mayroon silang puno ng bay leaves. Binigyan niya ba naman ako ng malaking sanga? Yung pinagpipitas ko, siguro mag 1 year and a half na to or mag 2 years na to. Pero mabango pa rin siya. Ayan, marami pa to. Nagdala ko nito sa Philippines. Binigay ko sa mama ko. So, ayan. Tapos, eto yung mga resealable bags. So, yan. Diba? Organized. Tapos, yung baon ng hindi naman namin yung nagagamit. Never pa namin yung nagagamit. Pero, nandyan lang siya. Tapos, eto. Very good to. Very good to. Eto, matagal na to sa akin. Maganda to sa mga matataas na cabinets. Kasi,
pwede siyang malagyan sa ilalim tapos patungan. Ganun din ang ginawa ko doon. Nakita nyo ba? Wait. Ayan. Basta yan yung dito. Tapos eto, linagay ko yung, dito ko linalagay yung freezer bags para bunot ka lang. Kasi ubos na yan, oh. Pero linagay ko lang dyan para ipakita sa inyo. So, yan. So, yung sinasabi ko, yung binabanggit ko dun sa kabilang cabinet. Maganda to. Ito yung extendable. Extendable ba ang tawag? Nabili ko to sa Kmart. Ayan. Kasi di ba malalim siya. Pag linagay mo yung ganito, hindi mo na siya malalagyan ng ganyan. Kasi syempre, babalantong-balantong siya. So, eto maganda. Ayan, di ba? Meron siya niyan. And then dito rin, tingnan nyo, oh. Ang tagal na to, siguro, ano na to sa akin, 3 years na to. Hindi siya kinakalawang kasi hindi naman siya nababasa. So, eto lang yung original na hindi ko ginalaw dito sa pag-aayos. Eto lang ang hindi nagalaw at saka yun. At saka eto, hindi rin to nagalaw. Ganyan siya. So, yan. Diba? So, marami pa akong space. So, yan na yung ano natin, yung patour dito sa cabinets. And sa mga old vlogs, kung makikita nyo ang ref ko, para siyang matutumba na kasi sa daming mga papers. Yung mga papers na yun ay galing yun sa school, mga letters na reminders para sa amin. So, lagi ko siya nilalagay dyan para hindi ko siya makalimutan o namin ni Jan. Hindi namin makalimutan. So, ang ginawa ko, inalis ko na kasi si Holly, hinihila niya yun lagi. Pag hindi niya abot, kumukuha siya ng upuan, dinihilahin niya, and then kinakalat niya sa floor. So, inalis ko na yon, and eto ang tinira ko para maging busy pa rin siya dito sa kusina. May laruan pa rin siya dito. Ayan yan. Ah. So, ayan. So, kulang-kulang na yan. Alam ko, for sure, nasa mga ilalim yan ng couch or sa kung saan part ng bahay yung ibang letters. So, sa mga lumang vlogs ko rin, kung maaalala nyo, mayroon din dyan na mga containers, pero transparent siya. So, kitang-kita ang kaluluwa nun. So, sabi ko, ang pangit tingnan. So, sabi ko, baguhin ko na lang. So, inalis ko yon, pinalitan ko niyan, tapos linagyan ko ng labels. Yan, may cupcakes cups. Yung cupcakes cups, dati, doon yon, yung dati yung mga nakalagay na is mga gamit sa paghahanda. So, yun na yun. So, dito ko na linagay yung mga cupcakes cups, tapos yung mga party, kung ano-ano pa. Ayan. Ayan. Tapos yung isa, wala yung laman. Linagay ko lang doon ng extra para pantay siya tingnan, and then baka eventually or in the future meron din ako ilalagay. So, nandyan lang siya. So, yan na yung aking bagong makeover dito sa kusina. And eto pala si Kuya TJ nung 1-year-old siya. Ang cute niya. O, tingnan niyo. O, diba? Ala Holly. So, yan. Tapos, dito mineral water. And gatas ni Holly, microwave. And, syempre, kasi ano na, pag lumalabas na mainit, pa-summer na dito, so mayroon silang, ayan, sunscreen. And eto, dalawa yan, yung isa nasarap, hindi na kasi yung kasya, so dyan na muna siya. So yan, and eto, coins to, kasi diba, kung maalala nyo, laging nagla-lunch order sila, TJ, si Kuya, every Monday, then si Zach, Tuesday. So, eto yung money nila sa, sa lunch order. Tapos, ayan yung Casa do Money. Eto yung juice dispenser. So, dyan lang siya pag may party. So, dyan lang siya muna kasi wala tayong party. So, eto siya yung aming first aid kit. So, ayan. Dito to sa kusina. Meron akong malaki nandun sa kwarto. So, eto, ano to? Divider siya. May divider. 2 layers. So, ayan. Tapos, may ganyan siya. Para may dividers. Tapos, yung sa ilalim naman, pwede mo siyang tanggalin. Ganyan. Sa ano ko to nabili? Sa Big W. Ayan. Dito yung mga batteries. Tapos, ito yung letra tag. Tapos, susi ng sa luggage. So, ayan. Gaganyan lang siya. Diba? Handy lang siya. So, yun na yung vlogs. Ito yung karugtong kahapon. Siguro ang haba na nito. Kaya hindi ko na sinabay yung pantry. And, yeah. So, babalik ako sa bed, magnanap ulit ako at least 1 hour kasi parang, tingnan yung mata ko, parang bibigay na talaga siya. So, yun na yung guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See ya. Bye!